kapag usaping Metro Manila o Pilipinas, kilala tayo sa tatak ng pagkakaroon ng jeepney. Ito ang kumakatawan sa tatak Pinoy. Mga sasakyang siga sa lansangan kumbaga. Sabi nga nila, ito ang mga hari ng kalsada. Nakilala tayo sa pagiging tatak jeepney. Maraming mga kwento ang naisa pelikula dahil sa kasikatan ng mga hari ng lansangan. Subalit sa pag-usad ng panahon, nagbabago rin ang mga klase ng sasakyan. Modernization kung tawagin. Kaya't nanganganib na mawala ang mga ito. Ngunit hindi naman malulungkot ang ating mga jeepney driver. Sa ngayon, may biglang bumangon, umusbong at ipinakilala. Ito ang modern jeep. Ang modern jeep ay sobrang elegante, napakaganda at kumbinyente. Parang minibus siya. Ang upuan ay talagang makakarelax ka. At syempre, air condition. Malamig. Kompleto ito sa mga gamit. CCTV, Wi-Fi, GPS, talagang napakaganda. Kung sasakay ka rito ay talaga namang marirelax ka. Nariyan ang talagang magaganda at magagarang upuan. May mga safety devices tulad ng CCTV at siguradong kumbinyente para sa tao. Sinubukan kong sumakay mula Cogio hanggang sa Marikina. May isang transport organization na nagpapatakbo dito. Ang Lungsod Silangan Cooperative. Kaya sa biyaheng ito mga kapatid, samahan niyo ako. At ipapakita ko sa inyo gaano nga bang kasarap sumakay dito sa modern bus. Alright mga kaibigan, nandito tayo nakasakay ngayon sa modern bus from Cogio going to Riverbank. So actually siguro nagtataka kayo kasi kadalasan wala ng mga jeep na pumabiyahe. Ito kasi yung pinalit natin. Ayan, complete equipment. So mayroon silang monitor, so CCTV sa lahat ng mga sumasakay. So safe tayo kasi may CCTV. So pinakamagandang ano dito is convenient siya kasi malamig. So hindi ka maali kabukan kasi nasa loob ka at saka napakalamig. Super marami naman tao. So ngayon po, natry natin sakyan ito, no? From Cogio down to Marikina, Riverbank. So ito yung ruta natin. Para makita natin kung gaano kasarap, ano ang feeling, pakiramdam dito sa modern bus na sinasabi. Okay. Ano ito sir, kooperatiba o sarili? Kooperatiba. Oh, ganun? Ilang member ng kooperatiba mayroon kayo? Marami. Nasa 200 members kami. Alright. Ano ang laban ninyo bilang driver? Ano ang ano ninyo? Arawan. Pati si Kondoktora, Arawan. Napaka-unit nito mga kaibigan kasi kung mapapansin ninyo, ang driver lalaki, ang conductor babae kasi parang ano siya, parang family ano sila na binigyan ng pagpakaroon ng karapatan yung mag-asawa na makapagtrabaho. Tama ba siya, no? Oo, tama yun. Oo. Pero ang asawa ninyo ay hindi pwedeng kasama bilang conductor sa ibang unit siya. Pwede rin. Depende kung magkatapat kayo sa oras. Sa oras. I see. Alright, so ito napaka-unique, no? Napaganda nga ano to mga kapatid. Kasi kompleto sa buong pamilya, siguradong may trabaho. Si lalaki, driver, si babae, kunduktora. And then, cooperative. Alam niyo mga kapatid, kagandahan ng ganyang klaseng sistema, kooperatiba. Kasi ang gobyerno ngayon, lahat ng tulong pumapasok sa kooperatiba. Hindi na tayo pwede yung kanya-kanya system. Kung ihingi ka ng tulong sa gobyerno, hindi na pwede yung individual.
talagang maganda ang cooperative na sistema. Kasi halimbawa, isa kang driver, tapos magmamaneho ka ng isang unit, bibigyan ka ng kung magkano yung bayad sa iyo ng unit, tapos boundary. Ipagpalagay natin, 5 taon kang nagtrabaho, ang tanong, may maiuwi ka sa kanya? Wala. Doon lang sa boundary, doon lang sa share mo, nakinita mo, yun lang, yung araw-araw. Unlike dito, 500 araw-araw. Pero dahil kooperatiba ito, magkakaroon ng tinatawag na share ang bawat miyembro ng kooperatiba. Tama, sir? Tama. Yun, oo. So, ang kikitain nila na buong cooperative ay paghahatian ng lahat ng member. Yun. So, sigurado sir, kung cooperative, meron naman tayong share capital dito. Meron. Hanggang ilan ang pwedeng kunin share capital ng isang member? Hanggang ilan? Malaki. Malaki. Malaki yung share capital mo, may tinatawag yun ng dividendo, babalik sa iyo yung pera. Yes, ganun ho. Oo, actually, ganun ang cooperative. Ang kakakita, ang cooperative, may perang babalik sa'yo. Yes, oo. Yun yung sinasabi natin, pinupunto natin ngayon na mga kapatid na, sa ganitong klaseng sistema ng cooperative, mayroon kang tinatawag na dividend. Every year yan, magkakaroon ka ng dividendo. Ano yung dividend? Ito po yung share mo o tubo na nakuha mo doon sa share capital na pinang-invest mo dito sa kooperatiba. Kaya ho, ngayon, ano naman yung kadalasang ano ng mga tao pagdating sa cooperative? Usually, karaniwan sa mga tao, ayaw nila. Bakit? Kasi mayroon capital na nilalagay. Dito, trust and confidence ang kailangan. So, pag tama ang mamamalakad ng member, pwede kang makakuha ng mas magandang dividendo. Pero sa kooperatiba, napakaganda kasi ang kooperatiba ay binibigyan ng karapatan na tumayo at sumali sa usaping pang-gobyerno. Ibig sabihin, kung may mga programa ang gobyerno, kung mayroon silang mga binibigay ng mga benepisyo para sa mga ganitong organization, ay mayroon kang karapatan na makilahok. Yan. Kinikilala ang isang kooperatiba ng ating pamahalaan bilang legal na organisasyon. At ang kumakatawan dito ay talagang, kumbaga, mayroon siyang legal personality. Yun, nagtawag doon. Tama ba siya, no? Tama. Yes, so may legal personality ang taong kumakatawan sa kooperatiba kung sakaling may mga usaping pang pamahalaan. Ayun! So mga kaibigan, napakaganda ang sakay natin dito sa minibus ng Kugyo. Biyahe Kugyo, nakakatuwa naman. Nakapagbigay pa tayo ng lecture. Ayan. Masarap na buhay ko kasi naglang ako. Si Kondoktora, tuwa-tuwa naman. Isang hi dyan, oh, Kondoktora. Oh. Ayan, si Madam Pia, no? So, sa nakasakay talaga ako, nakakatuwa, no? At least, kung dito mga kaibigan, yung tinatawag na gender and development, yung programa natin sa GAD, pasok na pasok, ha? Mayroon tayong babae rito na nagtatrabaho. So, ang kababaihan ngayon ay hindi lang pambahay lang, ha? Dapat siya, ang nasakyan nyo, dapat yung driver ang babae ang driver. Ah, mayroon din babae ang driver? Oo, mayroon kami dito, nag-iisang driver na babae. Naku, oh, sayang, oh, may nag-iisang driver pala na babae. Yun, ang ano sa'yo, unit 4. Oo, so, pero ganun pa man, natutuwa tayo kasi mayroon siyang balancing karapatan na ibinibigay sa kababaihan at kalalakihan. Sabi nga ni sir, may babae silang driver. Ibig sabihin, andyan talaga yung equal opportunity sa bawat babae at lalaki. O, kita nyo naman si ma'am, ayan. Naku, napakahirap ng pagiging konduktor, yung pagbabalansi ng katawan. Isa lang pribilehiyo ng konduktor, sabi pa nga, kung gusto mong pumawak ng maraming pera, magkonduktora ka. Maraming pera ang konduktora, hindi nga lang kanya. Oo. Oo, di ba? So, ayan, isang kaway naman sa ating mga followers dyan, ayan, no? Na yung mga sumasakay, ayan, no? Oh, komportable sila, malamig na malamig yung upuan, no? Oh, si Madam nakatayo, ano? Malapit lang siguro. Masinag lang siya, I see. So, alright, mga kaibigan, mula rito sa ating sinasakyan, napakagandang mini modern bus. Anong pangalan ng cooperative niya, sir? Lungsod Silangan Cooperative. Ayan, ng Lungsod Silangan Cooperative ng Antipulo. Ito po'y biyaheng
Anong Hogyu Kubaw ang biyahe po nito? So ayan mga kaibigan, mula po rito, ako po si Taong Gala, naway. Nabigyan ko kayo ng kahit man lang munting informasyon pagdating sa ganitong usaping pang-kooperatiba. Again, shout out sa lahat ng mga organisasyon, mga kooperatiba na talagang andyan at patuloy na tumatayo at nagsiservisyo para sa ating mga maliliit na mamamayan. Saludo po ako sa inyo, sa lahat po ng mga kooperatibang nariyan at nagsiservisyo. Again, ako po si Taong Gala, mga kaibigan. Good morning at magandang-magandang araw sa ating lahat. Mabush! Yeah.